Ito ang DWTK. Wow! Smile Radio FM Masbate Breaking News. Breaking News. Ginapakansilas ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council o RDRRMC ang biyahe sa mga sakayan pandagat na rota Masbate kag Catanduanes sa oras na magdeklara na sa gale warning ang pag-asa. Ini pre-Aghon o paghahanda sa low pressure area na tatawagon Aghon kung maging bagyo na ginaasahan makatama sa kadutaan buwas Sabado, Mayo 25, 2024. Sa Memorandum No. 15 Series of 2024, ginamandaran ni RDRRMC Chairperson and Civil Defense Regional Director Claudio Yucot ang tanan na provincial, municipal kag city RDRRMC kaupo ng iba ng mga response agency na itaas na ang blue alert status dahil sa ginaasahan na makusog ng mga pag-uran na darasan presente LPA hasta sa Domingo na hapon. Una ang Aghon na bagyo sa nauna na nai-report sa pag-asa na pagsulod sa La Nina phenomenon. Para sa Wow Smile Radio Masbate Newsline, ini si Edwin Gadja nagbabareta. Sa Wow Smile Radio Masbate, palangga ka! Ito ang DWTK 92.7. Wow! Smile Radio FM Masbate Breaking News. Breaking News.